everyone! Magandang araw na naman sa ating lahat. Meron naman tayong gagawin bagong project. Teka, ano ba itong mga ito? Oh, nung nakaraan, ginamitan natin ang... Ba't madilim? Oh, Arduino! Ito, Arduino! At saka, ano ba ito? Ito. NRF LO1 Plus Radio Module. At, napailaw natin ang LED. Ito. Eh, kung gusto mong manood ng video niyan, nasa video description sa baba. Diba? Arduino Uno, at saka, sana yun? NRF24LO1. Okay, tuloy natin. Nag-brown out. Ano na? Ha? Oh. NRF, sana yun? 24LO1 Plus tsaka Arduino Uno. Ngayon, eh ano ngayon ang gagawin natin? Meron tayong gagawing bago. Nasaan na yun? Ito. Te-testingin natin ito. Ano ba ito? Tingnan natin. Ayun, no? Oh. Diba? Ito ay NRF24LO1 Plus PA Plus NA LNA. Oh. Parang katulad din siya ng NRF-LO1 Plus. Diba? Kaya lang dito, built-in antenna. Dito naman, ang antenna niya, radio module ito ha. Ito. Ayun o, may external antenna. Parang pang walkie-talkie ha. Ayun. Inikot. Lagay natin. Diba? Na ano yun eh. Uy. Yun o. Nagaganon. Oh. Para siyang ano, pang walkie-talkie. Diba? Mas mahaba ang range nito. Mas malayo ang kanyang signal. Radio signal ha. Ang ating ano ha, pinag-uusapan. Kesa dito. Sa RF module na ano. May isa. May isa pa. Ito. Buksan natin. At baka tayo ay mahulin sa... Yun, ganun din. May antenna din. At lagay natin. Diroskas. Ayun. Oh. Dalawa. Ha? Itong module natin, pwede siyang transmitter, pwedeng receiver. Depende yan sa configuration ng code. Siyempre, pag code, eh, gagamitan natin ng eto na naman. Si Arduino o Nano. Eh, Arduino Nano. Tigisa siya. Oh. At, ang gusto nating mangyari, paiilawin natin ito. We'll be right back.
eto na ang ating bagong proyekto. Oh, yan, magulong mundo. Marami siyang wire, di ba? Hmm. Anong ating gagawin? Paiilawin natin ang LED. Oh. Pag pinindot natin yung push button, iilaw yung LED. At tingnan natin. Oh. Hmm. Diba? Oh, tingnan natin ito, transmitter. Hmm. Nasa power bank. Repapetics, este mga guys. Oh, anong nangyari? Ha? Ano naman ngayon ang gamit ng ating radio module sa ating ginawang project? Yan ang tanong. Ang gamit ng yan, wireless switch. Diba? Wala siyang wire, oh. Hmm. Op. Ayaw na. Yan. Diba? Hinihintay natin magbasa yung ating Arduino na ano, kaya matagal siya, may delay pag nagalaw yung wire. Yun, no? Wireless switch. Oh. Walang wire. Kaya siya, wireless switch ang gamit ng ating module. O, yun o. Power supply natin, power bank. Okay. Ngayon, tingnan natin ang ating circuit diagram. Ito munang ano? Transmitter. Ito yun. O. Oops. Madelay. Hmm. Yan ang circuit diagram. Oh. Okay. So dito sa ating circuit diagram, ito yung nano. Yung nano nakasaksak sa 5 volts power bank. Oy, supply ng Arduino Nano yan, power bank. Yun, no? At itong nano may nakakabit na NRF. Ito na yung radio module natin. O, tingnan natin. Dito, o, yung unang pin, wala, interrupt. Ito, master out slave in, MOSI, papuntang digital pin number 11, CHPD, CSN, digital pin 10, and then, ito, power supply ng radio module, 3.3 volts yan. At, nakakonekta yan sa AMS-117, step down na buck converter o step down power supply. Bakit siya naging step down? Ito yung in niya, oh. Galing sa 5 volts ng nano. In, ang out niya 3.3. So, 5 volts naging 3.3 volts out. Ayun, papuntang radio module. May sarili siyang supply, yung radio module. Yun ang ibig sabihin niyan. Para mas stable yung ating circuit. Lalagyan mo siya ng sariling supply na 3.3 volts from
AMS-117 module kit. Module kit yan. Yan yun, no? Yung maliit na yun. Parte dun. Yung may ilaw dun. Naka-ground. At meron ditong kapasitor. Yun. Kapasitor yun. Yung kapasitor na yan, 100 microfarad 16 volts. Positive doon sa 3.3 volts na out. Then ground. Para mas lalong maging stable yung ating supply. Hindi intermittent o paputol-putol. Diba? Connected sa positive, then ground yung kapasitor. Dito naman, ground. Oh. Ground ng nano, ground ng AMS, ground ng radio module, isa. Chip enable, pin number, digital pin number 9. Ito naman, ano yan? Serial clock. Serial clock, yung sa 13. Ang master in, slave out. Ito, pin number 12. Ano itsura niyan? Pag tiningnan mo sa actual, ganito yan, no? Yun, no? Yan, nakaganyan, no? Nakaganyan. Tama? Dito? Yun, no? Ito. Yung antena, nasa ibabaw. Ito yung mga pin. Nakaganyan yan. Yung antena, nasa ibabaw. Ito yung top niya. O yung harap. Yan yung pin out. Dito naman sa ating nano, hingan mo ha, meron tayo yung digital pin 2. Connected dyan yung push button. Tsaka 10K. Yung 10K papuntang 5 volts. Yung switch dito and then to the ground. Dito sa supply ng nano na 5 volts, kaya naging step down yung ating AMS. Di ba 5 volts yan from nano? I-in niya dito, in. Pag in niya, pag out niya, ito yung out, magiging 3.3 volts na siyang magiging supply ngayon ng ating module. Ganun lang. So, yun ang ating circuit diagram. Supply ng nano, power back. Ito ang transmitter. Ito yun. Diba? Ito ng mga receiver. Siyempre, pag pindot mo, umiilaw, eh receiver yan. Nagre-receive ng signal. Halos ganun din ng ano eh. Pin out. Ano ito? Interrupt. Master out. Slave in. MOSI. Papuntang D11. CSN. D10. Oh, yun na naman, supply. May sarili na naman siyang ano, AMS-117 step down power supply o back converter. Pawababaan niya ng 3.3 volts yung 5 volts galing nano. And then ground, then the chip enable D9. Ito ay clock 13 at MISO, master in, slave out, 12. Diba? Dito naman sa nano, diba supply din yan, power bank. Sa digital pin 2, merong resistor, 220 ohms, para sa LED, na kulay blue. Yun, kulay blue yun. Then ground, 5 volts. Siyempre, yan yung gagamitin para sa power supply ng radio module. I-step down niya from 5 volts, magiging 3.3 volts. And then, magiging supply yan ng ating radio module. Na meron ding capacitor inserted, connected sa out ng AMS, which is 3.3 volts, then to the ground. Capacitor na 100 microfarad. 16 volts. Oh, halos ganun din ang kanyang circuit diagram.
Ito naman ground, oh, ground, lahat ng ground, ground ng nano, ng radio module at ng AMS, iisa. Iisa yung connection. So yan ang receiver. Sketch, circuit diagram.